Morning! Babike tayo sa Trestles ngayon. Sana mapasyalan na natin yung lahat ng tulay. Ito yung mga gagamitin nating bike. Kaso walang lagayan ng bike. Dapat dito may lagayan, may bike rack dito eh. Diyan sana o kaya sa ibabaw dito sa bubong. Lagayan ng bike. Wala pa, papalagyan natin pag malamang sa susunod na summer na kasi magwi-winter na. Hindi na rin pwede mag-bike. So bike tayo ngayon. Malilim na ay makulimlim na ang panahon. Patapos na yung summer, mag-autumn na. Maglalaglagan na yan pag yung mga dahon autumn na. Punta tayo ngayon sa Trestles. Yun, ang ganda ng panahon. Walang araw. Malamig. Ka-jacket na nga ako ngayon eh. Lumamig na. Nako, kaka-excite yung winter. Unang winter ko yan pag nagkataon. May nakita tayong mga apple. Ano na yung mga apple oh? Malapit na mahinog. Ang ganda. Mga bunga oh. Ayan oh. Oh. Gaganda oh. Ito yung hindi ko alam kung anong variety ng apple ito. Nalalaglag. Nilaglag nila yung iba talaga dati. Ayan oh. Lapit na oh. Lapit ng mahinog. Ayan. Ito naman yung mga green. Green na apple. Ganda. Apple Records. Ayan. Puro green naman to. Hanggang dun. Green apple. Sarap pitasin. Hindi pa pwede yan. Ito yung mga green apple. Yun yung mga red doon. Ready na oh. Ito na yung mga box na lagayan ng apple pag nag-harvest sila. Sarap mag-picking, malapit na nito. Oh. Ito naman yung mga pear. Daming bunga oh. Ang dami. Pear farm. Ang daming puno. Malapit ng pitasin. Kasi yung kulay. Dinidiligan pa rin nila, babasa tayo. May nakita tayong mga Christmas tree. Ito yung mga Christmas tree. Ayan oh. Depende yan kung gusto na nilang anihin na ganyang kalaki. Yan yung mga Christmas tree na ibinebenta nila eh. Pag December, lalo ngayon malapit na December. Ayan oh. Turn right. Nasa bundok oh. Malapit na tayong paakyat. Paakyat na, papasok na Tumaira Canyon. Turn right onto Kettle Valley Railbed. Ito, paakyat tayo mga 8 to 10 kilometers. Puro paakyat. Hindi na sementado yung rough road na. Yun oh. Tag-tag.
Malapit na tayo. Ang ganda, oh. Ang ganda ng mga pine tree. Iba yung mga puno rito, ang papayat pero ang tataas. Kasi siguro dikit-dikit yung mga puno. Yun, nakarating na tayo dito sa taas. Ang daming sakyan eh. Dami pa rin tao. Hanggang doon. Ang parkingan hanggang doon pa. Bababa na natin. Ibaba na natin yung mga bike natin. Oh. Ready na yung bike. Yung bike ko. Bigay din yan. Ganda eh, no? Oh. Bigay lang to eh, oh. Tara, doon tayo. Ang lamig. Siguro mga 10 degrees. Sakit sa kamay. Ang ganda ng view. Pang nagbabike. Approaching yung unang tulay. Woo! Ang ganda. Nakaraan hanggang dito lang tayo. Kasi ulan ngayon, itutuloy natin. Ikutin natin hanggang doon sa kabila doon. Hanggang doon. Yung pangalawang tulay. 8 tulay ito eh. Bangin, no? Walang harang yung kalsada. Pag malaglag ka dyan, malayo-layo rin yung pupulutan sa'yo. Ayun, no? May tulay pa doon. Doon tayo pupunta. Sa kabila. Doon, ayun. Ayun. Yung tulay nun. Ito na yung pangatlo. Yun na yung pang-4, tas pang-5, pang-6, yun nandun. Pupuntahan na natin ng malapitan yung mga yan. Meron pa dun, oh. Parang may tunnel yun. May tunnel yun. Ganda rin na itong patay na puno na to. Ang ganda rito. Dito may mga nagwa-walking, may mga nagpa-bike. Yan, katulad ni Lolo tsaka si Lola. Bangin talaga, oh. Oh. Kunting mali mo lang yan, lalim. Siguro tansya ko mga nasa 500 meters yan. Ang lalim yan. May tunnel. Ito yung tunnel ng tren noon. Dito yung ano, dito dumadaan yung tren. Pasok tayo dyan. Ang ginawa nila sa bato para matibay, may mga nilagay silang mga bakal. Pampatibay yan eh. Para hindi collapse yung
wall niya. Ayan oh. Pasok tayo sa tunnel. Hindi siguro nung unang panahon to, no? Dito dumadaan yung train. Pag umulan, dito tayo sisilong. Na tayo sa kabila. Kita yung ilalim. Ano to? Yan, ilalim ng tulay. Hanggang doon. Lalim kasi talaga. Dito delikado rito eh. Maraming mga parang mga nilalagay nila, yung mga bench, may mga nakalagay doon na in memory, gano'n. Yung mga pangalan ng mga namatay dito, mga nalaglag, mga na-aksidente. Ang ganda ng bundok. Kagaya nito, ito pala, meron dito. Ayan. In memory of Carl Faye Fingler. Na-aksidente noong 1994. 26 lang siya. Ganda ng bridge. May umiikot na helicopter. Ayan yung mga nagro-ronda siguro rito. Ayan, mga rescue. Hindi lang pala 8 yung trestle. Kasi number 11 na ito. Number 11 na tulay. Dito ako namamangha eh. Na-amaze ako sa parang pinaka-foundation niya. Ang tibay. Kahoy lang. Pag naabutan ka ng ulan, bagyo, may storm shelter. Ito yung storm shelter nila. Ganyan yung itsura niya noong unang panahon. Ganyan. Yung mga train. Tapos ito yung parang portrait no Mayra Canyon. Steam engine. Dito naman parang mamoist na rito. May mga lumot-lumot na yung mga bato eh. Hanggang doon pa ito. May isa pang tunnel. Pero ito mas ano na siya. Parang mas bago na kasi kalagay sa taas ano eh. 1941. So 1941 nung gawin yan.
Pangalawang tunnel. Dilim dito sa loob. May mga paniki dito sa loob. Yan nilabasan nating tunnel. Oh. Ito bakal na yung bakal na yung train niya sa ilalim. Ito pang 13 na ito. Yung 1930, 1931 ginawang bakal para hindi mabilis masira. Tsaka yung mga puno na mamatay Ngayon wala na yung riles ng tren. Bike trail na. Hindi na tren yung dumadaan. Mga bisikleta na tsaka mga naglalakad. Ingay na ng bike ko. Nangyari, nabasa yata. Ang layo na nito siguro. Ang nabibisikleta na natin mga 3 kilometers na. 3 to 4 kilometers. Ganda rito. Ito yung mga open pit na toilet niya, washroom. Open pit talaga yan. Kita mo yung impyerno dyan. Oh. Sabi na nga ba kita mo ang impyerno dyan Usang gala. Nakita ko yung Middle Earth. Si Tim Horton kumakaway. Nakita ko. Nag-hello. Kaka-4 na kilometro na tayo. Ano na rito yung pagi para siyang maambon. Kasi iba na yung may mga ferns na May mga tubig na hindi na dry. Kagaya kanina doon. Ganda ng mga puno, dikit-dikit ang papayat na Oh. Oh, ang taas. Five kilometers na yung na-bike natin. Layo din Doon pa tayo pupunta Ay hindi, doon pala tayo galing. Alam ko doon pa pupunta. Doon tayo galing sa kabila doon. Epic yung tulay Ganda. Ganda rin. Doon tayo galing. Sa kabila. Doon, pinanggalingan. Tapos yun, yung mga tulay na dinaanan natin. Tapos umikot tayo doon. Paunta rito. 5 kilometers hanggang dito. Memory na naman Ginawa nila ng mga bench yung mga namatay dito sa aksidente, yung mga mga nagbabike, mga naglalakad, nalaglag sa bangin, matay, gagawan sila ng memorial na ganito. Charlie Himmelman, 1937, 2005 lang Yung puno sa bato lang tumubo. Ayan.
Sa bato lang siya. Oh. Gigilid pa sana ako kaso delikado. Baka magawan ako ng bench. Magawan ako ng bangko. Wag na. Ito lang tayo. Ang lamig dito. Tiis ganda lang kanina eh. Tinanggal ko lang yung jacket ko eh. Pa-picture lang. Buti may kape. Oh. Sarap pag-higop ng kape. Ganda ng panahon. Bago man lang mag-winter. Nakaakyat dito. Lamig dito. Tinitiis ko lang. Tinanggal ko yung jacket ko. Ang lamig. Pero ganda rito. Ayun. Ganda oh. Trestles. Ito yung trestles. Tapos na rin. Pauwi na. Pababa na pala. Tapos ang kape. Alis na. Uwi na. Ay hindi. Pababa na. Balik na doon sa parking. So, maliit na bike tsaka malaking bike. Bihira kasi akong magbike eh. Tignan mo naman, pamigay lang to, di ba? Lupit. Hindi ko alam ha, wala akong alam sa bike pero ayon dun sa nagbigay, eh mahal daw niya tong bike niya to. Bike na to. Bait nung nagbigay eh. Shimano Equip Swing Tech. Binabasa ko lang yung mga nakasulat. T6 heat treated aluminum. Matindi na, heat treated. Static 26. May ano siya rito sa gitna, may spring siya, parang may butas dito, tapos may spring siya. Tapos tsaka ito may shock. Akala ko kanina flat, yun pala yung shock bumagana. Bumababa kasi itong ano, itong manibela. Ito yung cambio sa harap. Ito yung cambio nyo. Ito naman yung tawag natin sa tawag ko sa Pilipinas, cambio. Ewan ko kung yan talaga tawag ko. Wala akong alam sa bike. Basta na-attract ko lang yung magandang bike. Ana, balik na tayo sa parking. Pababa na tayo, malamig. Sigurado mainit sa baba. Kasi baka mag-grocery naman tayo ngayon. Konting grocery lang, mga pang 2 days. Ito yung ano noon, no? Yan yung mga foundation na yan, yung mga semento. Yan yung foundation ng water tank noon nung gumagana pa yung trend dito. Water tank. Ayan. Diyan nakadeposito yung tubig na nilalagay sa steam engine ng tren. Papunta na tayo, pabalik na tayo sa kotse. Kahit mga bato, ang ganda. Pag ito nalaglag, pisak tayo dito. Pasok tayo ulit sa tunnel. Echo rito eh. At the end of the tunnel, there is always a light. Tama nga, ayan o. Yung mga puno, patay na o. Nasunog. Nagkaroon ng sunog noon dito siguro. Malapit na tayo makabalik sa kotse. 9 kilometers na. So, 9 pabalik na yan, kasama na yung papunta kanina. 5 kilometers hanggang doon sa dulo, tapos 5 pabalik.
Nalalanta na yung mga bulaklak. Pa-autumn na kasi. Lalanta na sila. Ang ganda rito. Siguro noong unang panahon, pinasabugan ng dinamita ito. Hangin, no? Sarap ng hangin yan, lamig. Feels like. Bundok pa lang, oh. Bato pa lang, pwede ng view, eh. Oh. Ano ba yan? Iba-ibang klase ang bato rito hanggang dulo sa dulo. Ayan. Nakailan din namita sila na yan. Siyempre, kailangan ng pino gagamitin dito. Ang tigas. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Inubertake nila yung tren. Wala talaga. May tali doon yun. Pero may umakyat, may bumaba dyan. May umakyat. Tali sa taas. Rappel siya siguro. May tali yun. Panel ulit. Oh. Oh. Nakita kong ano kanina eh. Paniki. Dilim. Ito yung riles, oh. Ginawa na nilang upuan. Heavy rails. Ito yung telegraph poles. Sinauna. Ayan, oh. Telegraph poles. Kaso syempre hindi na gumagana. May cellphone na ngayon. Myra Canyon. Kettle Valley Railway. Ang kinis ng pagkakat, oh. Oh. Pantay, oh. Pati dun, oh. Ang kinis. Meron silang nilalagay na mga bakal para hindi magiba yung bato. Ayun, oh. Ayun, oh. Mga bakal. Ayan, oh. Ang patibay yan. Pero ang kinis. Ang kinis ng ayan, diretso. Tingnan ko. Ayun. Plano pala ni Andrew McCulloch noon. Gawing tunnel yan. Kaso yung mga bato durog-durog. Bilis madurog. Kaya ginawa na lang, kinap na lang yung bundok. Ayan. Eto, dito banda kulay pula yung mga bato. Yun. Dito sa taas, itim na. Ito naman, iba na yung texture. Siguro lava ito. Tumigas, naging bato na. Ayan. Dito na tayo. 12 kilometers pala lahat. Papunta pabalik. Kumuha ako ng bato. Ang remembrance ko rito. Ganda yun. Parang marmol. Ayan.
Pababa na tayo kaso, ang bike natin, pasok natin sa loob. Pagkakasyahin na naman natin. Ang lamig. Mahangin ah. Ang lamig. Oh, nakagutom. Laki ng agila. Nakagutom, sarap kumain ah. Sarap mag-steak ah. Ayun. Pababa na tayo. 12 kilometers pala yung nabisikleta natin papunta tsaka pabalik. Dami pa rin tao dahil masasakyan. Dito nire-rentahan yung bike pag wala kang bisikleta, pwede kang magrenta ng bike dito. $45 ang isa. 35? $45. Magkano yun sa peso? 45. 1,800. 1,800. 1,900. Ayun, ang dami. Mga for rent lahat yan. Pero kung may bike ka, pwede mong dalhin na lang yung bike mo. Hindi ka na magrarenta. Sakay mo na lang. Ganyan dapat oh. Dapat may ano to, bike rack. Okay. Ayos. That's good.